Hi, my name is Reynaldo Sudara. Hi, my name is Alexa Astorga. Hi, my name is Janmar. Hi, my name is Zoe Marian. This is our presentation from 11 Romans, House of Joseph, Annie Tips. Animation Hacks is a visual effects institute who offer a huge and ever-growing range of high-quality training solutions that teach using studio quality. Narrated videos back up with practical hands-on example and comprehensive working file. The creator of animation, French cartoonist and the animator Emily Cole, is often referred to as the father of the animated cartoon. The legend goes that in 1907 when motion pictures were reaching critical mass, and the history of animation started 20th of July 1887 in France. So here are some tips that I want you to know for animation hacks. Tip number 1. It's best to have clear full body posing in your phrases at the expense of smooth transition, especially early on. Transitions makes your animation look natural. Animation follows beats and phrases, each with its own purpose. By doing this, we will have a clear sequence of the transitions used in the shots. Tip 2. Treat each phrase like its own shot. Reduce your timeline to display only the phrase you're working on and create a beginning, middle, and end to the idea being animated. Here's my tip for animation. Choose the right animation strategy for your scene. Straight ahead and Skillshare are example of straight ahead and pose to pose in animation. There are different techniques for animating frame by frame, straight ahead, linear start at beginning, and animate scene by scene and pose to pose, where you animate the beginning and end of your movement and then start to fill in the gaps to get there. I would key the whole body at the point contact occurs on most action, particularly faster one. The instant of contact won't be captured on 24 FPS film. And for example, I want to animate my own drawings and there's a lot of movement. And to save time, I will avoid keying or highlighting the whole body to save some time. And to take place to the most action, particularly to the faster ones. And the instant of contact for that drawing won't be captured on 24 FPS film or frame. There are some particular things that I really don't like to see in an animation. I would call them errors, but animation is an art, so as each form of art is subjective. I want to share with you 5 animation things that I really don't like. Number 1, bad poses. Poses are one of the more important things to communicate the action, the feeling, and the feel of a character. A bad pose can really screw everything up. Is your character sitting on a chair? Make it natural, relaxed, interesting. Tell a story with a pose. Your character is grabbing an object? Make the hand and the fingers pose natural. Check that they are really touching the object. Add asymmetries. Use your imagination combined with the visual memory. You see so many different poses every day when you are out there or in pictures, movies, everywhere. Study them and make your personal mental backup of these poses so that when you will create a pose, you could remember all these things. Number 2, floating eyes. This is what really makes me crazy. Eyes are everything. Make the character alive. This must be your first goal. Unfortunately, it's too easy to lose his life and make the character look robotic. This is one of these cases. During these frames where the eye slowly moves from a point to another, the illusion of life is totally broken. The eye's changing position should happen very quickly, except some few particular cases, to maximum 3 frames, not more. Number 3, don't cut pupils. Still talking about eyes, there's a very simple rule that we forget sometimes. The importance to keep at least half of the pupil visible. When a character is looking sideways, we should avoid this. The pupils are too extreme. Sometimes happens with both the eyes, sometimes just for one of them, but we should always pose them in order to see enough pupil and keep the character alive. If we don't do this, besides have a very bad looking eyes, we would also lose the life of the character. Number 4, too much key poses. The over animated shots. I personally don't like the shots where the characters do too much stuff. Sometimes our creativity takes over and we tend to use all the poses, actions and gestures
pictures that come to our mind. We should just select the best, necessary, and more convincing ones. Otherwise, the shot could result less natural, overacted, and annoying to watch. Number 5. Robotic effects. I always say that an organic character is composed by parts that influence each other. When we move a part, we shouldn't forget to add a reaction to another one. I personally hate to see a neck turn without seeing a reaction in the neck and part of the upper torso, or see an arm movement without a reaction of the shoulder, or a hip movement without a bit influence in the chest. So avoid a cheap animation moving and pose just the parts you think you need, and think what type of effects a movement would have in the entire body. Okay. Okay, so ayun. So, yun yung mga ani tips na isinare ng House of Philip. So, especially na tawag dito in doing motion sa mga pictures o sa mga character po natin. So, mas maganda sana no kung talagang dinemo nila kung paano to gagawin. O, I mean, in one way or another, ipinakita nyo kung paano gagawin siya. Okay, kaya bang gawin yon? I mean, yung mga tulad, yung mga sa una lang, yung mga una yung ipinakita. Okay, so any question guys doon sa reporting ng House of Philip? Hello? May tanong tayo? Ay ano pa, I mean House of Joseph, I mean House of Joseph. Okay, any question? Wala na? Okay, so kung wala na, proceed na tayo sa our lesson for today. Sige, so mag-open camera na yung mga pwede makapag-open camera dyan. Okay, ayan, so we are 33 in a class today. Okay, so mukhang marami ang wala. Okay. Now, so before we proceed on our lesson in Photoshop, so unahin muna natin itong ating lesson about the principles. Okay? So unahin muna natin to about principles on the 10 basic principles of graphic designs. Okay. So we will be being to see the different what we call the principles in doing graphic design. So bakit inuna ko ito? Kasi magpo-produce tayo ng iba't ibang mga designs, magpo-produce tayo ng mga artwork, so we need to know different principles, okay, that govern the what we call the graphic design. Okay, so it will be a great help for us. So from graphic designs to colors. So I'm not sure if matatapos pa natin yung colors ngayon, but we can do it next we can do it we can continue it on Tuesday. Okay, so hanggang doon lang muna tayo sa matatapos natin ngayon. So since limited lang yung time natin, gawa ng meron pa tayong mga PTC. Okay? So lahat ba, may marami na ba sa inyo nakakuha ng card? Okay na, wala pa namang napalayas ng bahay. Wala pa. Okay. So, it's been said that, sabi nga ni Milton Glaser, okay, pakibasa nga, Moriel. There are 3 responses to a piece of design. Yes, no, and wow. Wow is the one to aim for. Ayun. So every time we present our design or our piece of design to our client or to our customer or to whoever, so meron daw ina-expect lang na tatlong responses. So it can be yes, it can be no, or it can be wow. 'Di ba? Ganoon naman talaga. So normally yes or no.
Pero pag na medyo nagandahan sila, medyo angat yung gawa mo, mapapawaw talaga sila. So sabi nga ni Milton, wow is the one to aim for. So yun daw dapat ang lagi nating i-aim every time na gumagawa tayo ng mga ating mga piece of work. Okay, piece of design. So kahit sa mga ginagawa natin sa mga assignments natin, sa mga activities natin, di ba? So, it can be yes or no lang from your teachers, pero meron pang pangatlo pala. Minsan napapawaw pa rin talaga yung mga tumitingin ng mga ginagawa po natin. Okay? So, when working with clients, you get only one opportunity to make a strong first impression. Sabi nga, so excuse me, first impression last. So, sabi nga na, so, one time lang yon, di ba? So, one time lang na you have to make a good impact to your client, okay, a good impression to your client. So one time lang yung opportunity yun. So why not infuse their experience with your knowledge and application of design elements to a range of project. So yun. So like halimbawa may gumagawa ka sa mga social media graphics, sa mga web or app design mo, sa mga user interface na ginagawa natin, sa mga videos, banners, advertisement, and etc. So why not na you have to make an impact, a strong first impression doon sa mga nanonood or doon sa makakakita ng mga design po natin. Okay, so ayun. So that will be our goal. Okay, so every time na tayo po ay may ipinipresent na mga design sa ating mga client or sa ating mga customer or ipinapakita natin sa mga tao. So, it must be a wow. Now, so what are those principles of design na dapat nating tandaan? And I hope that these principles will be visible sa lahat ng mga ginagawa nyo from now on, okay? So, even pag gumagawa kayo ng mga posters or whatever sa mga personals ano nyo. So, these principles are very applicable. Okay, number one is what we call balance. Okay? So, pakibasa nga, magsimula tayo kay Sinad for ano. Okay, what is balance? I have the longest balance. Balance. Balance lends stability and structure to an overall design. To understand it better, think that there's a weight behind each of your design elements. Shapes, text boxes, and images are the elements that form your design, so it's important to be familiar with the visual weight each of those elements possesses. Tuloy. Tuloy po natin, tuloy pa. Sinad. Balance is Balance is either symmetrical. yes, symmetrical or Sim- Balance is either symmetrical or asymmetrical. Symmetrical balance is when the weight of elements is evenly divided on either side of the design. okay, whereas asymmetrical Whereas whereas balance uses scale, contrast, and color to achieve the flow in design. okay, so now, so the first principle will be the balance. Okay, sabi nga dyan, importante sa mga design na ginagawa po natin ay meron tinatawag nating balance. So, when we say balance, ito yung weight between left and right ng design po natin. So, dapat kung titingnan natin yung design natin, kung titingnan natin yung weight ng design natin, ay dapat nandoon yung pantay yung kanyang bigat. Okay? So, pantay yung kanyang bigat. Sabi nga dito, ang balance can be symmetrical or asymmetrical. Okay? Pag sinabi nating symmetrical, so as is 100% or I mean evenly divided talaga yung side by side ng design. Okay? Kung ano mayroong design dito sa kabila, okay, ganoon din ang design sa kabila. So balance na balance talaga siya. Pero naman dito sa asymmetrical balance, okay? So it uses scale, contrast, color to achieve the flow in design. So not necessarily kung ano yung object sa kaliwa, ganoon din yung object sa kanan.
Pero kung titingnan mo yung bigat niya sa kaliwa at yung bigat niya sa kanan, ay parehong-pareho din kung ang bigat nila kung yung titingnan. Magkaiba ng design, magkaiba ng elements ng laman ng design mo, magkaiba siya ang elements sa loob ng design. Pero pag tiningnan natin, makikita natin na balanse pa rin ang pinakabigat ng content ng pinaka-design po natin. So halimbawa, ganyan. So it is an example of what kind of balance? Yung picture na yan. Symmetrical. Okay, symmetrical. Symmetrical. Kasi kung ano yung nandito sa kabila, ganon din yung nandito sa kabila. So, it is a symmetrical balance design. So, itong ganitong design, okay, asymmetrical. Kasi nga, di ba? So, iba yung design dito sa kanan, ay sa kaliwa, iba yung nasa kanan. Pero, this vibrant design is distribution of elements, stripes, and color to achieve the asymmetrical balance. Okay? So, yung bigat ng tao dito sa kabila ay, anong ginawa? Binalance niya dito sa kaliwa. Okay, dito sa kabila. Okay, dito. Saan yung ating... Okay. So, binalance niya dito sa pinaka-kanan ng part ng yung sinasabi nating pinaka-solid part niya. Okay. So, ganun ang nangyari. So, dito sa pinaka-solid part ito, yung pinaka-tao na yan, okay? So, inano niya dito. Okay, binawi niya dito sa kabila. Okay, so nandito yung solid part ng ating design. Okay, now, so that is what we call balance. Okay, the next one is what we call proximity. So, ano naman kaya itong ibig sabihin? What do you mean by sinasabi nating proximity? Okay, so pakibasa nga Kamantig. Proximity. Proximity helps in creating a relationship between similar or related elements. These elements need not be grouped together. Instead, they should be visually connected by way of front, color, size, etc. Ayun. So, proximity. So, like this, ganitong design. So, the elements, not necessarily na igugrupo mo siya. Okay? So, as a group, na makikita mo siya talagang nakagrupo para masabi mo magkakasama sila. Pero, magkakaroon sila ng relationship between each other through, it can be by color, by size, di ba? By font. So, gano'n. So, dito sa design natin, makikita natin, nandito, so, mag-groupings natin, may color pink, may color black, okay, di ba? So, itong pink na to, parang meron siyang relationship maging dito sa kanyang, sinasabi nating, letters, kasi kulay pink din. Okay? So, kahit hiwa-hiwalay sila ng design, so, through the principles of proximity, kung titingnan natin, magkakasama pa rin sila. Okay, so ganun yon. So not necessarily na nakagrupo sila. So hindi not necessarily na ikakabit mo lahat sila dito sa pinaka itong nagpapaikot-ikot na ito. 'Di ba? Nakahiwa-hiwalayan sila. Pero kung titingnan mo, mayroon pa rin silang relationship dahil sa bilog, dahil sa kulay na mayroon po sila. Okay? So nagets po natin, that is what we called proximity. Okay. The third one is what we call alignment. Okay, so when we say alignment, okay, pakibasa nga Aquino. Alignment. Alignment plays a pivotal role in creating a seamless visual connection with the design elements. It gives an ordered appearance to the images, shapes, and blocks of text by eliminating elements placed in a disheveled manner. Okay, so when we say alignment, it speaks of on how you align your what we call the elements within your art. Okay, so paano mo ba daw siya ina-align? It can be a left align, it can be center align, or it can be a right alignment.
'di ba? So parang sa text lang natin ginagawa. So dito sa example natin, makikita natin na anong klaseng alignment ang ginawa ng author diyan nung gumawa niyan. It is being lined up in the Center, sir. Okay, it is being lined up in the center or in the middle. So, the text, the shape, the image had been lined up in the middle creating an alignment. Okay. So, paano po malaman na naka-center yung image? Yung sa likod, itong pinaka-image niya sa likod, background. Paano masabing naka-center yan? Naka-middle yan? Anong indicator natin? Diyan sa drawing, anong indicator natin na naka-center yan? Ano ba nakikita natin? Paano masabing naka-center yan, yung picture na yan? Nakikita niyo ba yung picture? Paano masabing naka-center yan? Yes, yung text nga naka-center yung text, naka-center yung box, okay? Pinaka-background niya. Okay, I mean ito. Okay, itong white box na yan. Pero itong image, itong sa likod, paano masabing naka-middle nga yan? Dahil saan? Dahil sa okay, itong kalsada niya, di ba? So inilagay niya sa gitna yung kalsada, yung pinakadulo ng ganyan. So it looks like na talagang naka-center siya. Ngayon, so alignment. So nasa sa iyo 'yon. Kung anong klaseng alignment ang inyong gagawin. So every time we do some artwork or nagde-design tayo, yung mga elements in one way or another, dapat meron talaga silang alignment sa isa't isa. So pangit naman kasi titingnan ang gulo-gulo kung saan nakalagay yung mga elements ng ginagawa mo, 'di ba? So there must be an alignment. So dapat i-apply natin yung sinasabi nating principles of alignment. Okay, next. So, meron rin tayong tinatawag visual hierarchy. Okay. So, when we say visual okay. When we say visual hierarchy, okay, pakibasa nga Mariano. What do you mean by visual hierarchy? A hierarchy is formed when extra visual weight is given to the most important element or message in your design. It can be achieved in various ways, using larger or bolder fonts to highlight the title, placing the key message higher than the other design elements, or adding focus to larger, more detailed, and more colorful visuals than those less relevant or smaller images. Ayun, visual hierarchy. Okay, so anong sabi diyan? Pagbibigay mo raw or placing an extra visual weight doon sa mga importanteng details doon sa ginagawa mo. 'Di ba? So paano mangyayari 'yon? So maaring gagawin mo siyang bold, maaring lalakihan mo yung letra na 'yon kung ito man ay text, 'di ba? At maliliit lang yung mga letra doon sa mga less relevant or smaller images. Okay, so example. Okay, dito sa image natin na 'yan, 'di ba? So not all the texts have the same font size, 'di ba? Okay, it can be the same font face. Okay? So pag sinabi nating font face ay yun yung pinaka-style niya ng text niya. Like Tahoma, Times Roman, so font face ang tawag natin doon. So pero yung fonts it can be font style pero mas yung font face. Okay, so pero yung font size niya iba-iba, 'di ba? Bakit iba-iba? Okay, because of applying the visual hierarchy. Okay, kung ano yung importante, dapat yun yung unang makita noong tao na titingin sa design mo. Okay, so ano yung unang importante pagtingin mo agad? The Northern Lights Festival. So yun yung unang-unang importante dyan. So yan yung pinakamalaki. Then the other details, yung January 27, second important. Then third important yung nasa baba na, yung presented by, ganyan. Okay, so ibig sabihin, nandoon yung nakatawag dito, naka-arrange siya or yung bigat niya, yung weight,
na inilagay sa bawat element ay depende sa importance, sa pinaka tinatawag nating importante ba siya o hindi. Yun. So, yun. That is what we call the visual hierarchy. Okay? So, in this design, you can easily point out the heading, okay, the date, shape, image, and also the text at the bottom. So, yun. So, makikita natin talaga yan. Kitang-kita siya. So, maaaring ina-apply din natin to, di ba? So, pangit naman na pag gumawa ka ng poster, lahat pare-pareho ang laki. Okay. So, walang ganon. So, wala tayong makitang professional na gumagawa ng ganon na kung anong font size ni Northern, ganon din ang font size ni Date, ganon din ang font size dito sa baba. So, wala tayong makitang ganon na style. So, it always, meron tayong tinatawag na visual hierarchy. Okay, now, the next one is number 5 is what we call the repetition. Okay, so what do you mean by repetition? Okay, so kapag ibasa nga Sally. Repetition is a fundamental design element, especially when it comes to branding. It creates a rhythm and strengthens the overall design by trying together consistent elements such as logo and color palette, making the brand or the design instantly recognizable to viewers. Ayun. So, repetition. So, usually the repetition is being applied, especially kung tayo ay nagpo-promote or nagpapalakas ng ating branding in a product. Yun. So, paano daw yan? So, it results to a good rhythm in your design and strengthens the overall design by tying together, okay, yung mga iba't ibang mga elements na ating ginagawa. So, paulit-ulit natin inilalagay yun. So, halimbawa, dito sa design na ito. So, ano ba yung repeatedly na ginamit ng tawag dito ng gumawa ng design na ito? Okay, so it is what we call website. So, first page, second page, third page. So, using the art of the principles of repetition. So, ano yung repetition na ginawa niya dito? Anong repetition ang ginawa niya dito? Sa tingin Yung mo? colors, sir. Okay, anong kulay? Green tapos yung black. Ayun. Okay, so green and black. So, usually, so ang dominant na nakikita natin ay yung dalawang color na yon. So, in this design, so nandoon. So, makikita natin yung green is being repeatedly across the page. Okay? Creating cohesion and repetition. Ayan. So, that is what we call the repetition. So, lalong-lalo na pag may mga pinapa-brand design branding tayo. Okay, website or mga portfolio sa mga brochure. So, dapat makita lahat 'yan. Pag mag-produce ka ng brochure, calling card, website, banner, poster. So, dapat may tinatawag tayo doon na principles of repetition. Na kahit anong tingnan doon sa company na 'yon. So, kahit mapatingin ka sa brochure nila or whatever, makikita mo iisa lang yung design na nakikita mo doon. Okay? So, meron talagang pare-parehong design na makikita ka doon. So, like this. So, especially the color. So, ginamit niya. Okay. Number 6. So, this is what we call the contrast. Okay? Pakibasa nga, Sudario. Sudario, nandyan ka ba? Okay, Ginido Kim. Pakibasa. Sige, Sudario. Si Sudario muna. Contrast. Contrast happens when there is this difference between the two opposing design elements. The most common types of contrast are dark versus light, contemporary versus old-fashioned, large versus small, etc. Contrast guides a viewer's attention to the key elements, ensuring each side is available. Ayun. So, we also use what we call the principle of contrast. Okay? So, kalimitan ay paano natin na-achieve yun?
So, contrast of, pwedeng, sabi nga, dark versus light, contemporary, old-fashioned, so large or small. Okay. So, through contrast, o makikita po natin, mas madaling makita ng viewer o mas madaling makatch yung attention ng viewer doon sa gusto mong, sa pinaka-key elements, ng inyong word art, ng inyong artwork, So, tulad yan. So, it is an example of principles, applying the principles of contrast. So, anong ginawa? Okay? So, the artist, ginawa niya, masyadong dark yung background ng kanyang at nilight niya yung pinaka-text. So, kung titingnan natin, unang tingin pa lang, kitang-kita agad yung ito. 'Di ba? So, kitang-kita agad yung pinaka-text itong Your Sky Full of Stars. Ay paano kung maliwanag o paano kung daylight ang settings ng ganito? 'Di ba? Makikita ba itong text na ito? Hindi. So ang gagawin mo naman pag maliwanag naman yung background, i-dark mo naman yung text para makita siya. Okay, in doing that, ginagawa natin ganun. So we are applying the principles of contrast. Now, as we proceed doon sa principles of colors, makikita natin ano ba yung mga colors na magandang gamitin for contrast. Yung mayroong magandang contrast, so makikita natin yon. So, any colors, meron talaga siyang ka-contrast na kung saan pag i-apply natin, so, visible na visible talaga sila sa isa't isa. Okay, so, yun. So, ito yung niya. So, the image has been darkened to allow the text to create a sharp contrast against the background. Ayan. Contrast. The next one is what we call the color. Okay? So, pakibasa nga, Ginido. Color is an important design basic in it dictates the overall mood of design. The colors you pick represent your brand and its tonality. So be careful with the palette you choose. As graphic designer, it's always helpful to have basic knowledge of color theory. For example, gold and neutral shades evoke an overall feel of sophistication. Bright colors signal happiness and blue creates a feeling of calmness. Color palettes can be used as contrast or even complement the elements. Okay. So, ayun. So, we have separate topic here at yung pinakalas topic dito sa lesson nito, itong colors. Sabi nga, this is very important design basic and it dictates the over mood of design. So, kahit anong ganda ng design na ginawa mo, yung drawing na ginawa mo, kung pangit yung pag-apply mo ng color, pangit din ang kalalabasan. Tama, mali? Tama, mali? Diba? Tama. Okay. Kung minsan, may mga simpleng design lang, may simpleng drawing lang, simpleng pagkakagawa lang, pero excellent naman yung pag-apply ng color, kaya kung minsan, ang ganda tingnan. Diba? So, kulay ang nagbibigay ng buhay. Sabi nga, kung walang kakulay-kulay ang buhay mo, wala talaga. So, kinakailangan talaga na tama yung pag-apply natin ng kulay, okay, ng color doon sa mga design natin, okay, para ma-achieve natin yung sinasabi natin ganda sa paningin ng mga titingin noon. So, yung mapapawaw talaga yung mga titingin. So, we have a separate lesson dyan kung paano ba natin ma-achieve, ano ba yung tamang pag-apply ng colors, ano ba yung mga tamang pagsama-sama ng kulay, kasi hindi naman pwedeng tulad ng elementary tayo, 'di ba? Kung ano lang yung mahiram natin sa kaklase na color, yun lang i-color natin sa drawing natin kasi wala tayong Crayola, nanghihiram lang tayo tapos hindi na natin ibalik kasi tatago na natin sa bag, 'di ba? So hindi ganoon ngayon. So we have mayroon tayong susundan dapat na color palette na kung ito yung kung ang base natin ay blue, ano ba yung mga kulay na kasama ni blue? Kung ang base natin ay green, ano ba yung mga kulay na kasama ni green? Okay, so ganun. So actually maganda ang kagandahan sa Photoshop, may ganun siya. Excuse me. Meron tayong meron doong tools na kung saan we can able to identify, okay, what are the colors na kasama doon sa color palette na yon. Okay, colors. Okay, so yan. Next is what we call the negative space. Okay, pakibasa nga, Banlos.
We've discussed the importance of colors, images, and shapes. But what about the space that is left blank? It is called negative space, which in simple words means the area between or around the elements. If used creatively, negative space can help create a shape and highlight the important components of your design. Okay, negative space. So sabi nga ang tinutukoy nitong negative space ay yung space okay around the elements na na ginagawa mo. At if it is being used wisely, okay, sabi nga nakakapag-produce ng magandang art using the negative space. Okay, example, kung titingnan natin. So, ganyan. O, diba? Ano ba yung element, ano bang pinaka main element sa drawing na yan? Ano yung pinaka main element dyan? Sa drawing na yan? Mantawid. Ano, magbayad ka dyan sa kapitbahay mo ha. May connect ka lang eh. Okay. Ano yung element na nakikita nyo dyan sa drawing na yan? Face? Yung main element na sinasabi natin, pinaka main element talaga niya. Pinaka main object, apple. Tama. So, mansanas or apple. Di ba yan ang pinaka sa drawing niya. Pero using the negative space, okay, dun sa space sa labas ng apple, makikita natin anong nangyari. Okay? He can able to produce an artwork na may dalawang tao. So, it can be yung sa itim, maaring babae yan ayon sa hugis ng pagka-drawing niya. At dito sa kabila, yung kulay green, ito ay lalaki. Di ba? So, that artwork as using the principles of negative space. Ayan. So, actually, minsan ginagamit rin natin itong negative space, okay, to produce some other what we call elements na unaware lang tayo, hindi natin alam. Yun pala yun. Negative space palang ginagamit ko. So, mamaya, makikita natin as we go on. Okay, so that is what we call the negative space. Okay, so next one is what we call the typography. Ba't nawala? Okay. So, pakibasa nga, Herrera. Typography. Words have meaning. Type has spirit. Paulus Kerr. Typography is one of the key pillars of design, and it speaks volumes about a brand or an artwork when executed stylistically or even customized. Sometimes, type is all you need to showcase your design concept. Ayan. Yun. So, minsan nga daw, hindi mo na kinakailangan maraming elements sa drawing mo or sa design mo. Just a good, sinasabi nating type. Okay? So, you can, sabi nga, makakapag-execute ka lang ng magandang sinasabi nating typography dyan sa design mo. So, okay na siya. So, ma-showcase mo na yung design concept na gusto mong ipakita sa tao. Okay, so, kahit anong ganda ng drawing natin, ng elements natin, ng color natin, kung pangit naman yung font face or font style na ginamit natin, pangit pa rin ang kalalabasan. Di ba? So, kaya kaminsan, importante din na alam din natin kung paano gamitin, paano i-apply ang tamang typography. Okay? So, sa bawat design na mayroon po tayo. Okay, so, meron kasi yung sinasabi nating mga iba't ibang kahulugan kung paano natin ipinoproject yan. So, sabi nga ni Paula, diba, words have meaning, type has spirit. Okay? So, we can express na ito ay strong yung ating strong yung pinoproject natin sa pagta-type natin. Different what we call different emotions ang pwede nating i-project dyan. Okay, yun. So, that is what we call the principles of typography. Ayan. Yun ang kinakailangan natin. And the last one. Okay? So, the last one is what we call the rules. Okay. So, pakibasa, Dator. Astorga, pakibasa. Nandiyan ka na ba? Once you're adept graphic designer who understands the foundations of design, then it's time to break some of those rules.
And by that, I don't mean use pixelated images or an illegible font type. Remember, whatever it is that you're choosing to communicate should not be compromised. Ayan. So, once na magaling ka na daw talaga, you're a deep graphic designer, so you can what we call, you can break some rules, okay, to showcase your own design. So, yun yung ibig sabihin yan. Pero hindi daw ibig sabihin na magbe-break ka na rules, magpo-produce ka ng pixelated design, magpo-produce ka ng napakapangit na mga font type na gagamitin mo or font face. No, ibig sabihin lang yun, maaring hindi talaga totally na nag-govern itong principles of design na pinag-aralan natin, but it is still pleasing to the eye of the viewer. Okay, parang mapapawaw pa din yung makakakita ng sinasabi nating ng sinasabi mong design. Ayun. So, yun. So, remember, it is that you're choosing to communicate should not be compromised. Ano bang gusto mong i-project or i-communicate dun sa design mo? Yun. Kinakailangan, unang tingin pa lang ng tao, ng viewer, alam niya ano bang ibig sabihin niya, ano bang gusto niyang sabihin through his design. Ganun yun. So, ano bang gusto niyang i-project doon sa kanyang design? So, it must not be compromised even you are breaking some rules of principles of design. Okay. Dito ba? Okay na po, sir. Thank you. Any questions when it comes to principles of designs? May tanong ba tayo? Before we proceed, okay, lastly, so sabi nga, okay, pakibasa nga Moriel, our last phrase. While these principles may require some of you to be more observant and take mental snapshots of novel designs that you stumble upon, they're key principles for those who want to create a great brand by way of strong visuals and content. Okay, yun. So, it's just a guide for us, yung mga principles na na binanggit natin in producing what we called a great design. So, anyway, it's one of us still have what we call the signature in making their own visual design, di ba? So, may ganun talaga. So, palagi tayong may signature tayo na pag makita yung ganyang design, siya ang gumawa niyan. So, palaging ganun. So, pag may ginawa tayong design at kahit matagal na yun, pag makita natin, maalala natin, parang ako yata ang gumawa nitong design nito. So, may ganun. Yun. So, that is what we call the 10 principles of visual graphics. Now, so let's proceed. So, do you know that, proceed na tayo sa sinasabi nating the elements of design. Okay? The first element is, okay, line. Linya. Okay. So, from line itself, marami na tayong pwedeng gawing design or pwedeng gawing art. So, sabi nga, okay, pakibasa nga, Chang. The visual element of line is the foundation of all drawing. It is the first and most versatile of the visual elements. Line in an artwork can be used in many different ways. It can be form used to suggest shape, pattern, form, structure, growth, depth, distance, rhythm, movement, and a range of emotions. Ayun. So, marami tayong pwedeng ma-produce when it comes to visual elements of, or when it comes to line. Okay. So, sabi nga ito yung pinaka-foundation of all drawings at pwede nating tawag dito, makakapag-produce ng shape, patterns, forms, so mamaya. So, tawag dito, dadaanan natin yung shape at yung forms bago yung colors, structure, growth, depth, distance, rhythm, movement, and range of emotion. So, sabi nga, pag clinose mo yung line, pag nag-drawing ka ng line at clinose mo siya, automatic makaka-form ka na ng, makakagawa ka na, ng forms. Okay, so yun. So, lahat ng ginagawa natin when it comes to drawing, it comes from line. So, lagi nagsisimula sa linya yan. So, tingnan natin ngayon, ano bang kayang gawin ng linya ng line? So, first, we have a psychological response to different types of line. So, pag makikita tayo ng curved lines, it suggests comfort and ease. Okay, so yun daw yun, mga curved lines. So, medyo comfortable tayo doon, medyo ease. Kaya kung minsan, di ba, sa mga walls, na makikita natin sa mga design sa mga malls, or whenever, nagde-design sila ng mga curve.
Okay? So, that suggests comfort and ease. So, hindi lang basta-basta yung nilagay doon yung mga curve na yon. Okay? So, may purpose yon. Okay? Horizontal line, it suggests distance and calmness. Okay, di ba? So, pag nag-drawing ka sa isang bond paper, lagyan mo ng horizontal, automatic yan. So, makikita mo parang na naglalagay ka ng distance between horizon. Okay. Then, vertical line suggests height and strength. Pagpatayo naman. Then, pag jagged lines, it suggests turmoil and anxiety. Yun. So, medyo magulo. Nagiging magulo ang buhay pag ganun ang naglalagay tayo ng mga jagged lines natin. Di ba? Pag nagdrawing tayo ng tao, okay, tapos may mga ganyan, so, tawag dito, may mga jagged lines, okay, so, yun, it suggests turmoil and anxiety. Yun. So, the way we draw a line can convey different expressive quality. Kung paano daw natin dinodraw yung line, may mga expressive quality rin tayo makukuha dyan. Pag freehand, it express what we call personal energy and mode of artist. Pag naka-freehand lines, naka-freehand drawing tayo. Pag gumamit naman tayo ng mechanical lines, it can express a rigid control. So, yung sinasabi nating mechanical lines, ito by using rollers and compass. Ha? Yun yung mechanical lines. So, when you use a rollers and compass, mechanical lines, so ibig sabihin, meron ka talagang rigid control doon sa ginodrawing mo. Kasi ginagamitan mo ng roller at roller at compass eh. Manual drawing yun ha. So, talagang gusto mo ng precise yung pagguhit mo ng linya. Okay. So, yun ibig sabihin niya. Pag continuous line, it can lead an eye in a certain direction, and broken lines can express the ephemeral or the insubstantial. So, yun yung kanyang pinapakita when it comes to line. Okay? So, and lastly, okay, second to the last, the thick lines can express strength and the thin line can express delicacy. So, yun. So, tandaan niyo yan ha. So, pag makapal yung linya, okay, thick lines, it expresses strength, medyo strong. Kinakapalan natin yung linya. Pero pag thin line ang nakikita natin, parang delikado siya. 'Di ba? Thin line. Express delicacy. So yun yung mga expression, mga quality that being expressed through using lines. Now, so line as tone and form. Okay, in this drawing, makikita po natin, okay, that by using line, okay, so it can able to produce, okay, such artwork. Na kung titingnan po natin, parang isang hila lang diyan sa isang sinulid na yan, parang nakapag-produce siya ng like a ball of wool, okay, yung parang sinulid, di ba? Na pag hinila natin ay unti-unting nakakalas lahat, natatanggal. So, meron ba kayong damit na gano'n na pag hinila yung isang sinulid, ubos yung damit mo? Parang may gano'n, di ba? So, parang tulad sa mga sa bigas. Pag hinila mo yung dulo, tanggal lahat na yon. So, dito sa drawing na yan, so line as tone and form, so yun yung ginamit niya. So, can able to produce this work art through line. Okay, next is line as texture. So, dito. So, kung makikita naman natin dito, so yung nag-drawing nito, so when we say texture, so it's bahay yan, tapos just using different lines, puro lines yan na kahit kung i-zoom in nyo, puro lines lang yan. Pero he can able to produce parang mga bahay, may mga kawayan, so may texture siya. Okay, so kung titingnan natin, so pina-landscape siya sa isang lugar na kung saan drawing ng artist na yan. Okay, line as texture. Puro line lang yan ang ginamit yan. So, different kinds of line. Then, line as structure. So, ayan, tulad ditong Eiffel Tower na tawag dito, na drawing. Okay, so it was painted between 1909 to 11, na kung saan, kung titingnan natin, parang during this time, ito yung pinaka mataas pa na structure na gawa ng tao sa buong mundo. So, dito sa drawing niya, parang nag-i-struggle siya pataas. Okay, so, just using different kinds of lines, okay, na-produce niya itong tinatawag natin itong work art na ito.
Okay, struggling power as it is ascend into the sky. So line as structure. Next, we have also what we call line as movement, parang gumagalaw. So, paano ba ginagawa yung pinapagalaw yan dito? So, kung titingnan natin yung pinaka-description, so, gumuhit siya ng wave. Tapos, yung wave, anong ginawa niya doon sa wave? Sa pinaka, ano niya? Nilagyan niya ng contour. Okay, so, parang, what we call contour, yung parang inaangat niya itong mga itim nito sa gilid, yung sinasabi nating contour. Okay, so, mayroon din yan sa Photoshop para makita mo na parang nakaangat siya. Okay, so, may movement siya. At nandito rin yung mga boat na nag-i-struggle in that wave. Okay, so kahit sa drawing lang na-contour niya yung what we call yung kanyang mga drawings, yan, no? Parang crisp siya. I mean contour siya, iba pa lang crisp. So sa Photoshop may command na kanyan na pwede mo i-contour yung text mo, pwede mo i-contour yung mga image mo, yon. So ang kaya lang i-contour yung mga edges. So, mga edges ng image mo or ng text, pwede siya. So, parang naka-emboss siya in other word or in other term. Pero, sa Photoshop, iba yung contour, iba yung emboss, iba yung may kanya-kanya yon. Magkakaiba sila. Okay. Yon. So, line as movement. Okay. So, parang napapagalaw siya. Okay. We also use line as emotion. So, isa sa painting. The last of the 9 painting and 27 drawings on the tragic that was developed from Guernica. Okay, so monochromatic masterpiece of the same year, Weeping Woman. Yan. So puro lines lang yan. Okay, pero it can project emotions. Okay, line as energy. Ayan. So itong gumagawa lang daw nito itong line as energy, talagang mga expert na ng mga artist. Okay. So, yun lamang ang kayang gumawa nito na through their drawing, yung line. Okay? So, makikita natin na mayroon siyang energy na pinoproject. Okay? So, yun. So, line as energy. So, puro lines lang talaga ang ginawa niya. But it projects something. Okay? So, it illustrates something. So, napaka-powerful yung mga pag-express ng line niya. Okay, line as form. So, ganyan. So, may mga gumagawa ng taong ganyan, di ba? So, ang gamit lang daw niyan ay alambre. So, alambre at flash lang, pinaikot-ikot lang hanggang makabuo siya ng mukha ng tao, mukha ng mga celebrity, mukha ng mga kaibigan niya. Okay, line as form. Through a wire lang, pinapaikot-ikot lang. Di ba? Nakakita mo kayo ganyan gumagawa. Ngayon, yung ginagawa ngayon, yung parang mga sa kwintas, di ba? Mga pangalan. So, pinapaikot-ikot lang yung wire, makakabuo na ng pangalan mo. Pero continuous yun, walang putol yun. So, ganyan din gumagawa niyan. Continuous, walang putol. So, you can able to produce, okay, different figures, okay, by just one continuous na wire. So, line as form. Line as abstract. So, ganyan. So, it is just an abstract drawing. Pero kung titingnan mo, anong drawing yan? Anong kanyang pinoproject yung abstract drawing na yan? He can able to, okay, so project a bull in a single line. Diba? So, isang ganun lang, isang drawing paguhit-guhit lang yan. Okay, so, he uses line as abstraction. Okay. The next, okay, there are different types of lines. So, medyo inaano ko lang guys kasi may dalawa pa tayo para mabilis tayo. So, the vertical lines that move up and down without any slant. Pag walang slant, vertical lines yan. Pataas, ha? So, iba yung naka-slant, may tawag tayo doon. Pero pag diretsong pataas, so, ibig sabihin vertical lines yan. Okay. Pag pahiga naman, automatic yan. Ang tawag natin yan ay horizontal lines. Okay, they are parallel to the horizon. Hindi nakaangat ang dulo or yung simula niya. Okay, hindi rin naka-slant pahiga. Diretso talaga siya. Na nakahiga, lapat na lapat siya. So, that is what we call the horizontal line. Mayroon din tayong diagonal lines. So, pag medyo nakahiga na, ang tawag na natin dyan ay diagonal lines. Okay, hindi na siya vertical lines. It is all called diagonal lines. So, combination
ng sinasabi nating diagonal lines, pag pinagsama mo, magkakaroon ka ng zigzag lines. Yun. Yun. Curve lines, ganyan yung paikot-ikot. So, change direction gradually. So, ang tawag natin dyan ay curve lines. So, there are line variations. So, lines that can be long or short. Pag tinabi nating length ng line, it can be long or short. Okay, so yun na. So, length ng line, long or short. Yan, mahaba, maiksi. Okay, pag sinabi nating width, lines can be wide or skinny. So, ayan. Wide or skinny. Pinaka-line width yan. Texture, lines can be rough or smooth. Yung ganyan. So, we can able to produce that in Photoshop. So, the texture of the line, it can be rough or smooth. Okay? So, direction, lines can move in any direction. Degree of curve, lines can curve gradually or not at all. Line quality or line width refers to the thickness or thinness of the line. Okay, pag sinabi nating line weight, okay, ito yung kapal at nipis ng linya. Okay, line weight. Okay, kasi meron yang may nakalagay yan sa Photoshop line weight. So, ibig sabihin nun, ano ba yung kapal niya? Okay. So, by varying the line quality, artists can make object appear more 3D dimensional and more interesting. Okay. Hatching and cross-hatching using lines to create value. So, ito yung mga nagko-crossover. Okay, yan. Yun lang. So, anyway, ipopost ko naman ito online. Don't worry guys. Pati yung video kasi maraming absent. Okay, next. So, proceed na tayo. So, we have still time. Parang matatapos natin na. Shape. Okay, okay lang ba tayo sa bilis? Nasusundan natin guys lahat. Hello? So, Sir, medyo po mabilis po, sir. Medyo mabilis lang talaga siya. Okay. So, medyo inaano ko lang kasi yung mga importante. Pero marireview nyo ito kasi ipopost ko naman to sa ating classroom. So, you just review. Kasi meron pa tayong dalawang topic, the forms and the colors. Okay. Mahalaga yung colors kasi kaya bigyan natin ng mas maano na time. Okay. Shape. So, another, what we called another elements of design. Okay. So, hindi mawala yung shape. Sabi nga, pag ating pinag-atagpo ang dalawang linya, ang isang linya, makaka-form tayo ng shape. Okay. A shape is created when a line is enclosed. Yun, sabi ko nga kanina. So, pag pinagtagpo na nating line, nakakabuo na tayo ng whatever shape na gusto po natin. Okay? So, shape as a visual element of art. Okay. So, dito, makikita po natin so that the perspectives of shape, the angles, the curves of shape appears to change depending on our viewpoint o kung saan man tayo nakatingin. The technique we use to describe this change is called perspective drawing. So, di ba? Yes, nasa slide yung nandun yung sa slides. So, what we call the perspective drawing. Kung saan tayo nakatingin tayo sa gilid ng bahay. So, yun yung perspective na i-drawing natin, yung gilid ng bahay. So, kung sa harapan man o sa likod or sa bird's view ba, so kung paano natin tinitingnan yung shape, ang tawag natin doon ay perspective drawing. Okay, lalong-lalo na sa mga mag-architect or mga nagdo-drawing, di ba, ng mga sakad. Okay, so dapat alam nila kung ano yung perspective na gusto nilang ipapakita. Nakaharap ba, nakatagilid ba, sa taas ba, okay, or sa likod ba. Okay, so shape can also used to control your feelings in the composition of an art. So, kung minsan hindi natin alam, ba't may mga shapes na nilalagay sa mga walls o kung saan tayo napupunta. Meron din palang tinatawag natin yun na feelings din yun or gustong nag-execute lang or nakaka-affect sa feelings na mayroon tayo. Example, squares and rectangles can portray strength and stability. Yung mga square, rectangles, so ang pinoportrait niya ay strength and stability. Circle and ellipses, anong inano niya? Continuous movement. Okay, triangles. Okay, pag triangles naman, it can lead an eye to an upward movement. Okay, pataas. Inverted triangles can create a sense of imbalance and tension. Yun naman yun. Pag binaliktad naman yung triangle, so, it can able to create a sense of imbalance and tension. So, our selection of artwork illustrated below have been chosen because they are all use shape in an inspirational manner. We have analyzed each of these to demonstrate how great artists use this visual element
as a creative force in their work. Okay, now, so titingnan natin paano ba ginagamit itong shape when it comes to sinasabi nating visual element of our art. Okay, we know that tinatawag nating two-dimensional shape. Alam na natin to, two-dimensional. Pag sinabi nating two-dimensional, bakit sinabi siyang two-dimensional? Ano ba ang characteristic ng two-dimensional shape? Anong characteristics ng two-dimensional shape? Hello? X and Y? Okay, so yon. Masusukat mo lamang siya ng X and Y. Okay, ibig sabihin, ang sukat lamang ng two-dimensional shape ay ganyan lang. So, length and width lang. So, any drawing, any shape na kayang sukatin ng length and width lang. So, two-dimensional ang tawag natin doon. Ganyan lang siya. Diba? So, may width lang siya or may length lang siya. X and Y. Okay. Most of the art we see is two-dimensional. Diba? Pero, dito sa nakikita natin, ano ba to? It is two-dimensional or three-dimensional art? So, paunang tingin pa lang, parang three-dimensional, di ba? Ay, wala ba? Wala. Ay, sorry. Sir, kanina pa po wala. Sorry. Nagpalit na nga pala tayo. Ayun. Ayan, di ko nakikita. So, dito na tayo. Ayan, so, yan. So, sabi ko kanina, squares, rectangles, strength and stability, circles and ellipses, continuous movement, triangles, lead an upward movement, and inverted triangles, imbalance and tension. Ayun, so wala pala yung aking kasi another slides pala siya, sorry. Now, so, there are two-dimensional shapes. So, ito, kita natin. So, masasabi natin two-dimensional kasi nga sabi nyo kanina, because of X and Y. So, kanya lang. Nasusukat lang siya, yung X and Y niya. So, once nasukat natin yan, ay may masasabi natin na they are two-dimensional, what we call two-dimensional shape. Pero, may mga artists kasi magagaling kung titingnan natin itong drawing na ito. Okay? So, parang 3D na siya. 'Di ba? So, parang 3D na siya. Kaso, ang katotohanan nito, still ito ay two-dimensional shape. Okay, so they usually draw in a flat surface. Kaso nga lang, may kita po natin, parang nagti-3D na siya kasi ginagamitan tayo ng sinasabi nating illusion by combining the visual elements to a greater or lesser degree. Okay, so may illusion lang siya. Ginamitan lang tayo ng shadow, ginamitan lang tayo ng paggamit ng colors, yung pinaka-saturation ng colors. Kaya kung titingnan natin, so ayon sa mamaya makikita natin yun sa 3D, yung pagtama ng light. So parang ginawa kasi niya dito. So kahit na ito ay 2D, two-dimensional drawing lang, nag-a-appear siya na as a three-dimensional drawing. Okay, so yun yung ang kanyang yun yung ginawa nitong artist nito. So just through an illusion. Okay, parang dinadaya lang yung ating mata. Okay, so that is what we call the two-dimensional drawing. There are what we call the uses of shape. Okay, unang-unang uses of shape, geometric shape or regular shape. So ito yon. Okay, so pag sinabi nating geometric shape, tandaan nyo, ay ibig sabihin, pwede mo siyang sukatin, may sukat siya. Okay? Makukuha mo kanyang volume, makukuha mo yung area niya, yung size niya. Ang tawag natin doon ay geometric shape. Okay? So you can measure it. Okay? So may mathematical measurement sa bawat shape na yan kung paano natin susukatin. Okay? Then, meron rin tayong tinatawag na three-dimensional shape. So alam na natin to. So pag sinabi natin three-dimensional shape, okay? So mayroong width, may height at may length. Okay, 'yun. So 3 dimension. So dito sa drawing na pinapakita natin, so it is an example, okay, of a three-dimensional shape.
na pinakita ni Anthony Caro. Okay. So, may 3 dimensions siya. Then, meron rin tayong representational shape. Okay. When we say representational shape, gumagawa ka ng shape na as is nakamukha noong inipe-present mo, pero hindi talaga ganun ang details niya. Parang minumodify mo, pinapaganda mo. Okay? Dinadagdagan mo ng sinasabi nating other tawag dito, objects or other sinasabi nating improvement doon sa design. Tulad yung sa skull. So, ganyan talagang mukha ng skull, pero anong ginawa ng artist? So, inayos pa niya, may mga idinagdag pa siyang mga elements. Yung shell niya, yung jar niya, 'di ba? So yung book na nandiyan, so yung kung ano yung nakikita natin diyan, so yan talaga ang itsura ng skull, ng sword or ng shell. Pero anong ginawa niya? Okay? So mayroon siyang tinatawag na additional style. Ini-stylize niya, inaayos niya, pinapaganda niya, ini-enhance niya yung drawing na yon. Okay? So ang tawag natin doon ay representational shape. Okay, so yun. Then, mayroon din tayong tinatawag na abstract shape. Ayan. So, abstract shape. So, modified by the other visual elements and are the subject matter of abstract shape. So, abstract siya. Pero usually, may mga sino ba dito nakapag-drawing na ng mga abstract poster? May nakapag-try na ba? Abstract poster? Okay? So, pag sinabi nating abstract poster, so wala talaga ano siya, pero it is still something na may makikita ka doon sa drawing ng abstract na yon. Okay? Meron tayong tinatawag na positive and negative shape. Okay? When we say positive, negative shape, so yung positive shape, yun yung actual physical form of any shape. At yung negative naman, yun yung pinaka-space between and around the physical form of any shape. Yun yung negative. So, dito sa drawing natin, so iba-iba dyan ang mga positive at negative. Marami siya. Okay. So, that produces an artwork. So, pamagitan ng negative and positive shape. So, parang tulad yung kanina din, di ba? The negative space. Using the principles of negative space. Yan. So, in relationship of positive and negative shape, so, dito sa tulad sa picture na natin nakikita dyan. So, ano ba ang drawing dyan? Nung drawing yung bike na yan, nung nag-drawing yung bike na yan, okay, ano ang drawing niya? Yung bike, yung positive o yung negative? Sa tingin mo? Sa tingin nyo? Ano ang kinulay dyan? Puti o itim? Okay, negative. Yung kulay, anong negative diyan? Anong kulay ng negative diyan? Anong kulay ng negative diyan? Okay, kulay itim kasi wala naman tayong white ink eh, 'di ba? So kulay itim, di ka pwede makapag-drawing ng white. Kasi saan ka kukuha ng pentel pen na white? Okay, white yung papel. Okay, negative yung itim. So, using the relationship between positive and negative shape, ang drawing niya ay yung negative at nakapag-produce siya ng shape on an positive, okay, na positive part naman. Okay, so, hindi bike ang drawing niya. Ang drawing niya ay yung background ng bike. Kaya nakapag-produce siya ng bike. Okay, nagigets nyo? Yung yung kabaliktaran niya? Naintindihan? Di ba? So, yung itim ang drawing, hindi yung bike. Pero ang object talaga natin dyan ay yung bike, hindi yung itim. Pero, nakapag-produce ng object through negative shape. Okay. So, yan ang kanyang kagandahan dyan. So, tulad yan. Dito sa upuan, di ba? So, ito yung upuan niya, yung itim. So, pag nag-drawing natin, so, positive mo, yung itim, yung yung upuan talaga. Ang negative mo naman ay puti na. Okay? So, yun yung dito. So, positive, negative. Okay. Mayroon rin tayong tinatawag na geometric shape. So, ito naman yung kanina, geometric shape. Basta may sukat, gamitan ng roller, ginagamitan ng compass. So, anything na gagamitan mo siya na exact line talaga, not a freehand, ang tawag natin doon ay geometric shape. Ayun. So, gagamitan mo siya ng roller or compass. Okay? So, ang tawag natin dyan ay geometric shape. So, any artwork na pwede mong gagawin, okay, na any shape na gagamitan mo
ng compass at ng tawag dito ng roller, okay, ay magpo-produce siya ng geometric shape. Ganyan. By organizing a geometric and organic shape, we can draw anything. So ito na. Combination naman ito ng sinasabi nating geometric and organic shape. So, geometric, ito muna yung first part, 'di ba? Pag nagdo-drawing tayo sa geometric, so yung mga nakikita kayo mga sa video nagdo-drawing, ganyan-ganyan muna, ipa-square-square muna. So, ang tawag natin diyan geometric kasi pwede natin gamitan ng roller 'yan. Hanggang makapag-produce tayo ng organic shape. So, yan yung style niya. So, the combination, organizing of geometric and organic shapes, so we can able to draw anything. Okay, so, maging sa mukha, may nakikita ako sa inyo mga nagdo-drawing ng mukha, di ba? Binibilugan lang, nilalagyan ng cross sa gitna. So, alam na, saan ang ilong, saan ang mata, saan ang tenga, okay, saan ang buhok. So, from geometric shape to organic shape. So, ganyan. So, yun yung mga application. So, pag sinabi natin organic, they are free-form shapes that can be seen or to that and follow no rules. Yun yung sabi ko kanina, mga organic shape. Ito yung nakikita natin sa kapaligiran. So, hindi ito man-made na shape, hindi ito gawa-gawa natin, but it can be seen in our nature. So, ano yung makikita natin sa nature na hindi ito man-made shape? It is what we call organic shape. Yun So, geometric shape, tandaan nyo, ginagamitan ng ruler, ginagamitan ng compass, may sukat siya. So, organic shape, not a man-made shape, hindi ito gawa ng tao na shape, okay? It can be seen in our nature, okay? So, lahat yan nakikita natin sa kapaligiran, ang tawag natin dyan, organic shape. Then, mayroon tayong mga organic shapes, so mga ganyan, di ba? So, mga kahoy, mga so those are what we call the organic shape. So, anything na nakikita natin. And meron rin tayong tinatawag na symbolic and decorative shapes. So, pag sinabi nating symbolic or decorative shapes, they are shapes that represent what we call something. Okay? Tulad ng, it can be represent our faith. Okay? Tulad ng cross. Okay? They are the symbolic shape. Or nagre-represent siya ng earth, ng fire, ng water, di ba? So, kalimitan, ginagamit natin yan sa pag nag-drawing ng mga symbols. Okay? So, that is what we call the symbolic shape. Okay? So, basta nagre-represent siya ng something, okay? It represent any identity, a belief or concept or activity. So, ang tawag po natin dyan ay symbolic or decorative shape. Okay? So, yun na. So, yun lang ang natin dyan. Tandaan natin dyan. So, transparent. So, sa transparent, reflected and opaque shape, dalawa yan. Pag sinabi natin transparent, kayang tumagos ng sunlight. Pag sinabi nating reflective shape, kayang nagre-reflect yung nagba-bounce yung sunlight, reflective shape. Pag opaque shape naman, nag-a-absorb ng sunlight. Okay? So, ina-absorb niya. So, yung tatlo lang na yan. Transparent, papass through yung sunlight, tumatagos. Reflective, nagba-bounce yung sunlight. At yung opaque shape naman, nag-a-absorb ng sunlight. Ayan. So, yan yung iba't ibang definition natin when it comes to transparent, reflective, and opaque shape. Then, perspective shape. So, ito na yon. So, ito yung mga ginagamit ng mga engineers na kung saan ka nakatingin sa bahay, ganito ang itsura. So, tulad ditong cake. So, perspective shape, saan ka ba nakatingin yan? So, yung kung saan yung mata mo, dapat yung mga side ng drawing mo, yun yung nakikita. Okay, so probably, so dito tayo nakatingin, pag ganyan. Di ba? So, kasi, nandito yung mga side, nakikita natin yung mga side na nakatingin dito sa part na ito. Okay? So, dito yung mata, hindi dito sa taas. So, dito yung mata natin sa baba. So, perspective shape. So, tinitingnan natin yung drawing natin at makikita natin yung mga size niya, yung mga 3D niya, ay nakatama siya. Okay, so perspective, the perspective of shape siya. Okay? So, ito, wala na yon. Now, so, pasadahan lang natin yan na may tanong tayo doon. Wala na? Okay? So, anyway, itong forms, pasadahan lang natin bago tayo pumunta sa colors. Mukhang matatapos natin.
Para at least ma-apply na natin sa next sa Photoshop yung colors sa next week. Okay, forms. Okay, so an element of art. Okay. So pag sinabi naman natin forms, ito na yung 3D. Okay, mga 3D na ito. So mayroon siyang length, may width, and may height. So ganyan. So maiksi lang ito. So what are different kinds of forms? Meron rin tayong geometric. So ganun din. Pag sinabi natin geometric forms, kayang sukatin. May volume siya, may height siya, okay? So kayang sukatin ang mga forms na 'yan. May volume. Mayroon rin tayong tinatawag na organic. Ito yung walang sukat. Okay? Hindi natin kayang sukatin at they are naturally occurring forms. Okay? So wala siyang standard na ganito talagang itsura niya. Kasi pabago-bago yung mga itsura na 'yan. So ang tawag natin diyan ay organic forms. Okay, monkey. Yung monkey ba yan? Yun. So, meron rin tayong tinatawag. Okay, so yun ang dalawa natin. Now, sa pag-react naman ng lights, ito na tayo ngayon. Okay? So, sa forms natin, since na 3D siya, pag tinamaan natin ng lights, may kanya-kanyang tawag sa tinatamaan yan. Dito sa pinakagitna na ito, ang tawag natin dyan ay highlight, mid-tone, core shadow, cast shadow, and reflected highlight. Okay. So, when we say highlight, okay, nandito yung definition niya, it is the area where light is hitting the object directly. Diretso talaga na tinatamaan siya ng light. So, kung titingnan natin dito yung highlight, dito mismo ang tama ng ilaw. Pag sinabi naman natin mid-tone, ito yung between the highlight and the core shadow. Okay, medyo nag-gray na siya. Dito sa sinasabi nating mid-tone. The middle value of the local color of the object. So, yun yun. Medyo nag-aagaw yung light at yung doon sa shadow. The core shadow is the area that is shaded on the object. So, ito na yun. Core shadow, itong may shade na ng object. Core shadow. Then, yung cast shadow, okay, ito mismo yung, okay, nasa likod na nung highlight ng object. Yung pinakamadilim na. Cast shadow. And the reflective light, ito naman yung nagre-reflect, nagbabounce, na kung minsan sa likod merong ganon, which is not directly from the sunlight or from the light. So, ang tawag natin dyan ay reflected light. Okay? So, may question ba tayo? Kasi wala kasi tayong pasok nung nakaraan, ano? So, isang na tayo. Ayan. Now, okay. So, okay lang naman tayo. Okay pa tayo na nakakahinga pa. Okay, so nakakahinga pa ha. So now let's go to colors. Okay, dito na tayo. Ito na yung maganda. Okay? So when we say colors and design, okay? So sabi nga, colors has already been the integral part of our life, 'di ba? So kung minsan colors lang, okay na. Halimbawa sa stoplight, sabi nga diyan, ang stoplight ba may nakalagay pa ba na stop, go and slow down? Wala na, 'di ba? Kulay lang, alam na nating intindihin. Okay? Kahit ngayon, 'di ba, sa mga politiko, mahalaga sa kanila yung colors, 'di ba? Sapagkat yun ang nagiging identity nila. Pag sinabi mong kulay pink, sino ka? Pag kulay pink, ano ka? Okay, kay Lenny Lugaw. Okay. Kung kulay red ka, sino ka naman? 'Di ba? BBM ka. So, importante yung colors, not necessarily ay hindi lang na basta nandoon sila, BBM okay na, kay Lini okay na, may kulay talaga silang dinadala. Okay? Sapagkat it's already been part of our life. So halimbawa, nakita kayo ng ganito. Okay, ano masasabi mo, Mantawid? Pag nakita ka ng ganyan, anong mako-comment mo, Mantawid? Wala. Bartolome, anong masasabi mo? Makita mo yung Sir, wait. Nag-lag po kasi yung cellphone. naglag? Ano Mali masasabi po mo, yung color Mantawid? niya, sir. Ano na? Kasi po kapag stop po kasi is red. Ang nakalagay po kasi yung color dyan is green po. So, anong mga comment mo dyan? Mali po siya, sir. Saan ang mali? Yung stop, yung word na stop o yung kulay na green? Yung color po. Ano? Yung color po. Yung color. Okay, Bartolome, anong masasabi mo dyan? Sir, mali po yung color. Yung color.
hindi yung stop. Pwede naman palitan natin yung stop ng good, tama yung color. O, saan ang mali dyan? Banlo, saan ang mali? Yung color or yung word na stop? Both of them, sir. Okay. So, maaaring sabihin natin pwedeng mali yung word, pwedeng mali yung color. So, depende yan. So, kung titingnan natin, di ba, very confusing. That's why it is important for us to choose the right colors for your design. Di ba? So, kasi kahit gaano kaganda ang design mo, kung mali yung kulay na mai-apply mo, so sense color ang pinag-aralan natin, mali yung color dyan. Okay? So, color kasi ang lesson natin. So, it must be red kasi stop ang nababasa natin eh. 'Di ba? So, kahit gaano kagandang design mo, kung mali yung pinili mong kulay, hindi pa rin maganda tingnan yung magiging design mo. So, tanda natin yan. So, there is no single hard and fast rule, but the color wheel is the good place to get started. Okay. Yung mga good designer nga daw, tawag dito, gumagamit sila ng color wheel kasi doon yung magandang unang tingnan when makapag-start tayo doon sa color wheel. So, ano ba yung three primary colors natin? Ano ba yung three primary colors? RGB po. Ano no? RGB. RGB? Ano yung RGB? Red, green, blue. Okay. Red, green, and blue. Red, blue, and yellow. Okay, anong green? So, red, blue, and yellow. Okay, ang pinaka three traditional primary colors. Okay. Ano yung secondary? Pag pinagsama mo yung red, blue, and yellow, you will produce as secondary colors. And what are those colors? Purple, green, and orange. Okay, tingnan nga natin kung tumama. Purple, green, and orange. Okay, tama. Very good. Okay. When you combine the secondary colors, okay, you will get the tertiary colors. And what are those colors? Marami na. Ay, mali. Okay, mapoproduce mo yung yellow orange, yellow green. So, yun. So, lahat nagsisimula sa primary colors. Combination hanggang parami ng parami. Okay, di ba? So, sabi nga nung elementary, paano mo malaman kung rich kids yung kaklase mo? Pag 48 colors yung dala niyang Crayola. Pag marami. Okay. So, yun, rich kid yun. Pag nasa 48 colors niya, talagang sikat ka noon. Daming kulay mo eh. Okay, so yun. So, those are the combinations of colors. So, this is where the color wheel came from. Okay, so yun. So, from this color, so makikita natin, may kanya-kanya rin siyang mga tinatawag nating expression na tayo makikita. Right combination from the color. Okay, so dito sa image natin, makikita natin the red, orange, yellow, green, and blue, purples going anti-clockwise. Okay? So, red is the warmest. Okay? Itong red ang pinaka-warm natin. And blue is the coolest. Okay? So, magka-opposite yung dalawa. Diba? So, tandaan nyo. Pag medyo warm color ang gusto natin, it must be on a red side. Pag gusto natin ng cool color, it must be in the blue side. Yun. So, yung magka-opposite yung dalawang color, mainit at malamig. So, dalawa yan. Okay? So, yun, mainit at malamig. Diba? So, kaya kung titingnan nyo yung mga ibang mga product or ibang mga company, may kulay rin yun. So, they choose red colors pag medyo mainit ang kanilang mga inaano na mga tawag dito, inaano na mga product, tulad ng sili, kulay red, 'di ba? Mainit 'yon. Or ano pang mga product na ano. So titingnan niyo, may pakinabang yung talaga part talaga yung colors na yun that project something. Okay, warm and cool. Okay. So we have what we call the paano ito? Tingnan natin ngayon yung mga color palettes ngayon, the monochromatic color scheme. Okay. Pag sinabi nating monochromatic color scheme, okay, ito yung gumagamit ka lamang ng iisang color na baseline at lahat ay doon na. Okay. The monochromatic color scheme uses variation in lightness and saturation of the single color. Isang kulay lang. Makaka-produce ka na ng color palettes. So when we say color palettes, it composed of 5 colors. Always 5 colors. Okay? So, yon. This scheme took to look clean, elegant, while producing a soothing effect.
pag-iisang pag monochromatic. Pero what we call ang downside ng monochromatic ay lack of contrast and appear less vibrant than other color scheme. Ayan. So yun ang paano tayo makaka-produce yan ng monochromatic colors na yan? Okay, at yung iba pang mga scheme na yon. So dito sa ating Photoshop, may ganyan tayong apps. Okay. Titingnan mag-ano pa ako ng isa pa. Monochromatic, single color at ginagamit lang niya yung ibang color ng saturation ng single color para makaproduce ng other color. Kasi laging 5. Tandaan nyo, laging 5 dapat ang kulay ng color palette mong magkakasama. So, ibig sabihin sa isang design, 5 kulay lang ang maximum na pwede mong gamitin. Yan. The next one is what we call, okay, example ng monochromatic pala ito, blue. So, ang pinaka-base dito, color niya ay blue. Okay? Dito sa baba, ang pinaka-base niya ay red. So, pag gumamit ka ng monochromatic at red ang baseline niya, ito yung mga available color na pwede mong gamitin. Okay. Yan. Sino ba dito gumagamit ng color palette sa mga gumagamit ng Photoshop? Or kung ano lang ma-pick nyo na color, yun na. Okay, meron palang color palette talaga tayo natitingnan. Yan. So, ito yun. So, it helps us to determine what are the colors that we are going to use in our design. And when we use monochromatic, ito yung mga available lang na color. Huwag tayong kumuha ng, pag blue, huwag tayong kumuha ng kulay dilaw kung monochromatic. Okay, yan lang mismo. Ayan. The next one is what we call the analogous scheme. Okay. So, yan. Kaya hanggang dito lang tayo ngayon sa mga scheme kasi doon sa inyong gagawin, kasama ito. Ayan. The analogous color scheme uses colors that are adjacent to each other on the color wheel. Okay? Ang baseline dito kung titingnan natin ay blue, tapos itong katabi niyang dalawa ay kukunin niya at yun ang magiging kasama niya sa kanyang color palette. Okay? So ano bang uses nito? One color is set as a dominant color and the other add richness. So the downside lang nito ay it lacks of contrast. Okay. Then the next one, ito yung analogous natin. So, blue base pa rin siya, tapos ito na yung kanyang kulay na available pag analogous. Kung titingnan nyo, hindi siya tulad nung kanina, okay? So, mayroon na siyang purple, may light blue na siya, so analogous siya. Okay, yun. Then, the next one is the complementary color scheme. Ayan. So, ito naman ay opposite. So, pag sinabi natin opposite sa color wheel, ang kagandahan nito, ito yung ginagamit pagdating ng mga strong contrast na mga color. Kung gusto mo mag-project ng strong contrast, the principle of contrast, gumamit ka ng complementary color scheme. Ayan. So, tulad niyan, pag red ang base, anong base ba nito? Ay green ang base niya. Okay, ito yung contrast niya red. So, pag ganyan ang nilagay mo, talagang masakit sa mata na yan. Kitang-kita na talaga yan. So, ito yung 5 kulay na pwede mong gamitin kung complementary color scheme ang gagamitin mo. Okay? So, mayroon pang mas maganda sa complementary. Itong split complementary. So, ganito nang nangyari. Ang base niya ay blue. Tapos, hindi siya directly nakukuha talaga ng iisang kulay lang sa taas. In-split niya yung sa taas. Okay? Nag-split siya. So, marami siyang nakuha. Hindi lang color yellow. So, sabi dito, pag itong ginamit mo, parang mas elegant siya compare doon sa complementary scheme. Ibig sabihin ng mas elegant, parang mas class siya. Mas maganda yung choices of colors niya. So, dito guys, using the color palette na ito, color scheme na ito, hindi tayo ang pipili ng kulay. Okay, gagamit tayo ng ganito para magsasuggest siya ng 5 kulay na gagamitin natin within our design. Okay, para magkaroon talaga tayo ng magandang choice of color na gagamitin natin doon. So, hindi lang basta-basta kung anong ma-type natin na favorite color, yun lang ilalagay natin. Hindi lang ganun. Kasi kung minsan, napakahirap kung minsan mag-isip, ano bang kulay ilalagay ko dito para maganda tingnan. So, meron palang ganito. We can use different color scheme na available, okay? Para makapag-produce tayo ng kulay na gusto po natin. Yan. Split complementary. Ayan, ang split complementary. May contrast pa din siya, pero parang mas elegant yung dating niya. Okay. Alam mo, I hope you understand when we call elegant, di ba? So, other word, parang mas class siya, mas social ang dating niya.
Okay? Yung complementary, parang ordinary lang na contrast, pero itong split complementary, parang social ang pagiging contrast niya. Pang mayaman, parang ganon. Other word. Okay, siyan. Okay, meron na tayong tinatawag na triadic color scheme. Mamaya ipapakita ko to sa inyo sa Photoshop. Don't worry kung paano mangyari yan. Ayan. So, ang triadic naman, para saan naman daw yan? Ito yung usage niya ha. It is great for providing balance, richness, contrast. So, although it has no more contrast as the complementary scheme. Okay, pero nandun yung balance niya and richness niya. Okay, pero hindi ganoon ka-strong yung contrast compared sa mga complementary scheme natin. Okay. Now, triadic, ito yung example natin. So, ang base natin dyan ay blue. Itong blue na ito. Okay. Now, so, before we go on, so, ipapakita ko yun sa Photoshop. So, paano ba sir nangyayari yan? Yung ginagawa natin. So, ito ngayon. So, isi-share ko sa inyo sa Photoshop kung paano. Okay, kasi doon natin gagawin yan. Doon sa mga gagawa ng Photoshop, so sa Photoshop gagawa, so okay lang, malaking tulong yan. Okay? So, i-share ko lang yung screen ko. Okay? So, Photoshop. Okay, nakita nyo na ang Photoshop natin? Ayan. So, saan ba lalabas yung sir, yung ganon? So, dito tayo pupunta. So, ito yung mga color palette natin na, itong mga swatches, swatches ang tawag natin dyan dito sa Photoshop. Okay, nandito. Nakikita nyo sa taas? Sa ano natin? So, ito. Ayan. Ito yung swatches natin. Okay, lakihan natin. Pero yung ano kasi niya, hindi tayo mapalaki yan yun eh. So, in the first 5 na magkakasama, ito yung isang grupo yan. Isang grupo to, yung mga 5-5 na yan. So, magbilang ka lang dito sa last ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, sila yung magkakasama. 5-5 yan. Laging 5-5 po yan. Okay. So, hindi pwedeng magkaano yan. So, pero kung gusto mag-produce ngayon, gusto ko gumawa ng bagong colors. Okay. Paano ba makaproduce nun? Okay. So, ito tayo. Punta kayo sa Windows. Okay. Kung sa Photoshop ha. Extension. Dapat meron kayong color. Dito yung color na nilalagyan ng nilalagyan ng yellow para malamig yung tubig, color yon, cooler. Okay. Yan. Then i-click niyo lang yan si cooler na yan. Magpo-produce na yan ng nandiyan siya. Okay. Anyway, makakapag-download kayo ng mas magaganda pa, I think minsan may available na ganun eh. So dito, i-click niyo lang yung select rule. Anong scheme ba tayo? Analogous. Analogous muna tayo. Ba't hindi na bago? Ayun. Analogous na nga pala yun. Analogous na itong pinapakita sa atin. Ayan. Mga gusto natin analogous, ang base natin ay pink. Ayan. So, yan yung kasama yan. Then, anong gagawin mo para mailagay mo na dito sa pinaka-color swatches mo? Itong sa gitna, add this theme to swatches. Okay. Yun. So, pag click mo yan, so actually dito, pag i-click mo to, pag i-click mo itong bawat button na ito, mayroon ditong code sa baba. Code sa baba. Magagamit nyo nito para sa exact color talaga. Actually, yung mga ibang mga gumagawa ng Photoshop, tinitake down notes ito. Anong kulay green ba yan? Hindi lang green. Ano yung hex niya? Kasi ito yung exact color talaga ha. Kasi pag sinabing green, ang laki ng green na yan oh. To, kung pumunta tayo sa green, di ba? Ang laki ng green na yan. Ano yung hex code niya? So, kalimitan kung minsan may mga nagdi-design ako, hex code yung sinusulat ko. Kasi pag inulit ko yon or gumagawa pa ako ng same color niya, hindi mo kasi siya mahanap na uli dito yung same color na yon. Paano mo mahanap? Hanapin mo yung hex code niya. Ito yung exact talaga niya kulay. Okay? Hindi kayo makapaghanap dito ng for the second time around. Okay, second time around again ha. Okay, same color, no. Just use the hex code para mahanap mo yung kulay na yon. Ayan, halimbawa, yan na, okay. Pink. Itong gitna niya, okay, add color. At yun, nandito na sa swatches, kung titingnan nyo. So, magagamit nyo na yung 5 na yan, okay, sa design mo. Okay, kung gusto mo naman ngayon ng monochromatic, ayan, monochromatic. O, di ba? Walang hirap-hirap.
'Di ba? So kung gusto mo naman ngayon ng triad, ayan. Kung gusto mo naman ngayon ng complementary, ayan. Compound, ayan. So explore nyo na lang yan. Okay, shade, ito naman yung shade. Kung gusto mo ng shade design, ayan, parang monochromatic pero mas to sa shade. Kasi yung monochromatic, ito talaga shade lang talaga. Iba't ibang shade. Kung gusto mo mag-shade ng simula sa dark to light, ito yung magandang gawin. Dito ka maghanap, hindi doon sa mahirap maghanap doon sa color palette. Dito na, para exact talaga. O, di ba? Exact talaga yung magiging kuha mo. Yan. So, minsan may mga dito. Minsan may mga libre dito na makaano ka na mga gawa or no internet connection detected. Online naman ako. Hindi kasi naka-online yung Photoshop ko kasi lang ito. Crack version lang. Pag ino-online natin, baka ma-detect at wala na tayo. Okay. So, mahirap i-online. Ayan. So, yun lang siya. Yun lang ang paggawa niya. So, color lang ang sikreto para sa makaano ka ng mga scheme natin. O, di ba? Ang galing. So, yun lang siya. So, yun lang pinaka-sikreto natin. Now, for the last, okay, may question ba tayo doon? Okay, anyway, ipa-practice natin ito next. Natin to next week. So, nandun lang pala, di ba? So, baka kasi kanina nag-isip ko, paano tayo makakapag-produce ng mga color scheme na yan? So, ang Photoshop, I don't know the other apps kung mayroon sila. Tulad ng ano pa bang mga editing apps. Pero ang Photoshop, meron siyang color. Kilala ito, ang tinatawag nating color. Okay. Na makakapag-produce tayo ng magagandang talagang kulay when it comes sa sa presentation po natin. Okay. So, pag tayo ba'y gumagawa, saan ba tayo kumukuha ng what we call ng inspiration natin? Pag tayo gumagawa ng mga saan ba tayo kumukuha ng inspiration natin? Wow, gusto may gagawin kang word art. Okay, saan ka kukuha ng inspiration ng color natin? Herrera. Saan tayo kumukuha ng inspiration natin? Maggagawa ka ng may gagawin ka. Ano kaya mga kulay ang gagawin ko? Ano kaya natin? Anong gagawin mo? Saan ka titingin? Banlos. Favorite color? Okay. It depends on the mood, sir. Depende sa mood. Okay, si Francis C. Tyron daw, kay crush niya. Sa ibang artist, pwede din. Okay? So, although alam na natin yung color palette o yung color sa Photoshop, di ba? So, minsan may mga iba pa tayong gustong matingnan na inspiration na kung ano yung hahanapin natin doon kay color. Okay, alam nyo, sabi nga, during that time, pinakamaganda raw ay, okay, you have to turn off your computer kasi yung iba, mag-google daw kay Pinterest, kanino pa ba? Pero sabi, turn off your computer, go outside, at maa-amaze ka sa mga color scheme na makikita natin in our nature. At one of that is what we call the butterflies. Alam niyo ba yung butterflies sumusunod din sa color scheme at 5 ang kulay na palaging mayroon sila? Okay, these are the examples. So, i-run down ko lang since we have remaining 5 minutes. Okay? Butterflies. Yan. 5 lang yan. Laging 5. Pag sinabi natin color palette niya sa color scheme, 5 kulay yan. Yan. Diba? Okay. Brown. Yun pala yung kasama niya. Green butterfly. So, yan ang kulay na kasama niya. 5. 5. Kaya ma-amaze tayo na paminsan-minsan lumabas, tumingin sa nature. Okay? So, na kung saan nandoon ang ating inspiration na pwedeng makita. Okay lang sana kay crush kung crush ka din. Pero kung hindi ka crush, medyo mahirap kumuha ng inspiration doon. Diba, Tyron? Okay. So, ayan. Ayan. Orange. Diba? Ito medyo familiar to sa atin yung mga kulay na yan. Diba? Okay, medyo sa mga, lalo pag na paro-paro festival dito. Although this year, wala kasi. Last week yun kami nagparo-paro festival sa Dasma. Pero limited lang. Maybe next year ulit yung mga paro-paro festival. Yan, no? Mga gandang kulay. So, yung combination kasi ng color ang hinahanap natin dito. Okay? Yun kasi yung maganda doon the combination of colors. Ano bang mga gandang combination?
Kasi number 1 yun na nakakaganda ng ating artwork. The good combination of colors. Yan. Green. Oh, akala mo puro green lang yan, pero meron palang 5 colors pa rin siya. Okay, sa color palette niyan. Okay. Butterfly wind. Okay, yan. So, yan yung mga kulay pa rin niya. Ups. Silver. Kaya pala yung iba nag-blue kasi nung silver anniversary, may nakasuot din ng blue. Kasama pala sa color palette ng silver ang blue. Blue, gray, and black. Okay, kaya pala. Okay. May mga naka-blue noong Friday. Kasi kasama siya sa color palette ng silver. So, ganyan ang paghanap ng tamang kulay. Ayan. Para ba ang labas niya hindi baduy na kulay? Yan, ito yung black and white lang eh. Ay, red and black na kulay kung titingnan mo, pero may kasama pala siyang ibang kulay. Dalawang red na ibang magkakulay, black, gray, white. Ayun. So, yun lang. So, last na pala yan. Okay? So, may tanong ba tayo? So, those are guidelines lang, no? So, quick lang talaga natin ipinakita. So, those guidelines na that will guide us as we create our artwork, art of piece. Okay. So, not only in animations, simple sa animation, kinakailangan gumamit rin ng colors. So, in mga presentation natin, sa mga posters natin. So, hindi yun mawala sa atin. Okay? Na pag hindi mo masabing animation ka lang talaga, siyempre kailangan mo ng presentation. How do you present your artwork? So, you need to do poster, promotions, di ba? So, versatile ka dapat sa mga ginagawa mo. At that will be our guide. Now, meron kayong mapopost na activity. Ang sabi doon, gagawa kayo sa A4 size ang size ng canvas. Any artwork. Pero, dapat gumamit ka ng 3 principles of design plus yung forms plus yung shape na tig-isa. Then, gagamit ka ng at least isang color palette dito, color scheme, dito sa ating pinakita. Okay? Color scheme, I mean. Yun. Pero dapat ilalagay mo doon sa comment yon. Huwag mong ilalagay yun doon sa artwork mo. Sa comment mo na ilagay, sir, ito yung aking ginamit na principles of design. Yun. Ganon. So, saan ba sir gagawin? It can be in Photoshop or any editing apps. So, not necessarily Photoshop lang kasi hindi ko hingin ang PS file niya. Okay, ang hingin ko lang ay yung naka-JPEG na. So, kahit sa cellphone mo gagawin, basta maipakita mo yung hinihingi ko na nakalagay doon at i-comment mo dapat kung ano yung hinihingi ko. Okay? So, i-comment mo dapat. So, yun yung gagawin natin. Okay?